Hello guys! I-unbox na natin yung in-order kong mic sa Shopee. Ayan. Yung mic, it's worth, magkano nga ba yung binayaran ko? 501. Ayan, 501 yung total niya. Kasama dun yung shipping fee. Kasama na dun yung shipping fee. And bago ko to in-order sa Shopee ay nagbasa muna ako ng mga reviews. And magaganda naman yung mga reviews niya. Kaya naisipan kong umorder na rin. So ayan, let's start. Let's start unboxing. And hopefully sana maganda nga siya. Ayan, samahan nyo ako guys. Unbox natin tong in-order kong mic sa Shopee. Salamat Shopee. Ayan. And then later on, isi-set up ko to. Set up ko siya and gagawa ulit ako ng another review kapag na-set up ko na siya at nagamit. So, for today, ipapakita ko muna sa inyo itong mic na in-order natin. Na worth 501 kasama yung shipping fee. Ayan. Tada! Ayan siya. Ito yung kanyang specification. Ayan, ito yung mic. Ayan yung mic niya. Ayan. Ito sa mic to. Tapos ito yung nilalagay sa mic. Ayan, dito yan. Ayan, ito din sa mic. And so far, kompleto naman. Kompleto naman siya siguro. Ayan, din mamaya na lang. Pag na-set up ko na. So, ayan siya guys, yung mga laman. Ayan, hindi ko alam ang mga tawag dyan. Ito lang ang alam ko. Mic. Ayan. Ayan siya. Ayan. Sana maganda siya kapag na-set up na natin. Ganyan siya. Ayan. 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 Total of this mic, mic lang naman kasi yung kailangan ko dahil meron na akong B8 sound card. So, ito ay 501 kasama na yung shipping fee and COD siya. Ayan. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching. Hello. Hello guys. Hello everyone. Ayan. Testing ko lang itong mic na in-order ko sa Shopee. Ayan. Testing natin siya. So far, ayan, maganda siya. Ayan. Maganda siya pag walang music. Then, try natin ngayon kapag meron tayong music. Ayan. Try natin ito, guys. Don't Want to Miss a Thing by Aerosmith. Ayan. Hello! Shout out everyone!
I don't wanna fall asleep 'cause I miss you.